Ayun mga kawaray, so andito na tayo ngayon sa Blue Lagoon at sa welcome ng Blue Lagoon. So yun mga kawaray, kanina naputol yung video natin. So kailangan natin mag-logbook, mag-payment. So 60 yung binayaran kasi may motor tayong babayaran sa parking. So ayan mga kawaray, andito na kami ngayon sa Blue Lagoon. Yeah, yeah, yeah boy. Shout out sa mga kawaray. Wow mga kawaray, ayan. So yan. So kailangan mag-logbook at mag-payment tayo para makatulong naman tayo sa lugar ng Mapanas na pagandahin pa tong Blue Lagoon na to. Tara mga kawaray, punta tayo doon. Let's go. Yun, kasama ko si Lovely mga kawaray. At syempre, habang naglalakad, makikita nyo mga kawaray na maalon at maingay ang dagat. Ganun kabait si Lord. So yan o. Shout out. Uy! Shout out! Yeah! Yan. Kasama ko minsan hindi magkibuba. Ayan mga kawaray, grabe kaharayo. So, true Tagalog tayo, waray-waray tayo ngayon mga kawaray. Yan o. Yee-hoo! So grabe mga kawaray, malayo pa doon pa oh. Grabe yung tinalakad natin mga kawaray. So grabe talaga gumawa ang tao, no, mga kawaray. At sa sobrang haba nitong daanan na to, tama lang yung pang dalawang tao. Yan o. Ganun lang kalapad mga kawaray. Doon makikita natin sa dulo ang kagandahan at yung mga hampas ng mga alon, kasiyahan sa nayon. Mga taong naglalaro ng maghapon, simoy ng hangin, sari-saring tanawin. Paligid na iyong tatahakin, pagkat walang sawa kitang aarugahin. Mga taong So, napakanta tayo ngayon ng simoy ng hangin. Yan o. Kaluskos ng dahon, hampas ng mga alon, kasinahan sa dayon. Yan o mga kawaray. Malapit na tayo mga kawaray. So, kunting tis na lang, makikita ninyo ang kaduluduluhan nitong Blue Lagoon na daanan na ito mga kawaray. So yung mga kawaray, dito na tayo sa Blue Lagoon, sa dulo ng Blue Lagoon mga kawaray. Yan, syempre may mga kasama din tayong pupunta rito mga kawaray. Shoutout sa mga kasama natin. Yan o, ang ganda ng grabe ang task mga kawaray. Black information. So yan o, kasama ko silang din sa dulo. So grabe ang alon mga kawaray. Yan. So yan. Grabe ang haba-haba mga kawaray ng linakad natin hanggang dun sa dulo. Yan. At andito na tayo sa dulo ng Blue Lagoon mga kawaray. So yan, tingnan natin yung butas dun mga kawaray. Hindi ata pwede yan maliguan kasi malalakas yung alon. Yan o. So yun mga kawaray kita niyo mga kawaray Ay grabe, humihika yung tubig mga kawaray. Grabe, delikado paano kayo makakyat? Paano kaya makakyat doon mga kawaray yung taas Grabe ang taas mga kawaray. Ayan So shout out sa mga kawaray noon, sa mga gustong magpunta ng Blue Lagoon. Dito lang po yan sa Mapanas, Northern Samar. Ayan Ayan ang tubig, nakakatakot. So grabe mga kawaray, humihika yung tubig. Grabe hindi ka lang mabasa. Grabe ganda-ganda rito mga kawaray Shoutout sa mga kasama natin sa nasa likod natin. Shoutout po. Yan Grabe ang ganda. Grabe mga kawaray. Mahirap siguro dyan maligo kasi baka mamaya pag-ahon mo pag-ahon ng tubig wala ka na. So hirap naman wala ka na. Wala ka na sa feeling na. Yan mga kawaray, delikado dyan. Kaya huwag nyong subukan, masisirang buhay nyo pag maligo kayo dyan. So grabe mga kawaray, pag tumalong ka dyan, hindi ka na makakaahon mga kawaray kasi baka mamaya mapunta ka na sa ibang syudad. So yan mga kawaray, grabe ang tubig. Nakakatakot naman dito pero okay lang, enjoy kasi masaya at maganda ang tanawin dito mga kawaray. Shout out sa iyo Lovely. Yun, naglag na rito mga kawaray.
So, mahirap talaga mag-isa rito tapos malungkot ang buhay mo. Huwag mong subukan, baka ano lang pumasok sa isip mo, baka tumalong ka dyan, hindi ka. Tumoy na. So, tigtaob na yun mga kawaray. Malaki na ang tubig. You know? Grabe. Kaya Blue Lagoon. Blue Lagoon.